Hi, JC. Thank you. You be here, okay? Huh? What are you doing? Room live? Hello. Sorry. Wait, I give you entry. English ba? Tagalog? Hi, Chelsea. Saglit, bibigyan kita ng pa-entry nyo ha. Dalaw ka pag nag-LS ako. Sige. Saglit ha, maglilista ako ng pa-entry nyo. JC, dikitan mo bahay ko. Wala na yata siya. Tumaan lang. Bigyan mo daw jowa yan si JC. Bakit? Wala siyang jowa. Kaibigan mo ba? Hello. Can you hear? Why I cannot hear me? Why you don't want me to hear them? Right? Selshi. Inasaktong 1K ang dikit ko. Congrats. Siya pala si Pupang's vlog ba kahapon? Saglit ha, maglilista lang ako ha. Pa-entry, share nyo ako para may entry kayo ulit. Pag meron kayong share, tapos nandyan yung in-invite nyo, meron kayo ulit entry, tapos may entry ulit yung in-invite nyo. Kung main ang gamit mo, huwag kang magsukli para hindi ka malagasan. Oo, tama. Kailangan ninja muna. Pagkakagrad mo lang ng 1K. JC. JC, may entry ka na sa akin, ha? Tapos si Chelsea. Congratulations! Okay, you graduated na. Push mo pa yan. May entry ka na sa akin. Share ako guys. Pupuntahan kita, JC. Ididikit ko na sa itong isa ko. Ito si Inday Fontes. Tama ba? Nanonood na ako ha. No skip. Excuse. Malapit na rin yung premiere ko.
Okay na po, JC. Nadikit ko na yung ano ko sa'yo. Isa ko sa'yo. May bababa ako dyan. Ipipin ko. 32 minutes na lang.
JC, nadikit ko na po sa itong isa ko. Idikit ko po yung ano, yung main ko mamaya. Okay? Thank you. Yung pinababa ni Nightboot, magbakas lang kayo. #Jen. Babalikan kayo niyan.
What is that? Hi, Dodong TV. May ka-shoutout sa'yo. Hi, Berga. Thank you so much. Yan, pa-share tayo ng ating LS. Meron na kayong entry sa akin para sa akin 3K. Pag nakapag 3K na ako, mag-share lang tayo ng konting makakayanan. Yan, may ka-shoutout sa'yo. Dodong TV, bigyan kita ng jacket mo. Yan, thank you. Padikit mo na rin ako pag di mo pa ako dikit. Baka naman. Vergara Vangeline. Yan, may entry ka na. Ganun din si Dodong TV, dikit na dikit host. Yun eh. Yun tayo eh. Thank you, Dodong. Pwede mong ilagay lahat ng ano mo, Dodong? Ng yung alagad dyan para may entry siya lahat. Ililista natin lahat yan. Para more na mayroon kang entry, diba? Basta kilala mo yung mga ano mo, yung mga alagad mo. Kirby Lumanlan. Sorry, hindi ka nabasa ha. Kirby Lumanlan. Okay, mega shoutout sa'yo. Nililista na kita sa yung entry for me. Ang entry na to is sa aking 3K subscriber. Pag naka 3K na ako, mag-share lang ako ng konting makakayanan ni host. At ganun din, meron tayong sponsor ng banana, ang aking brother. Binababa ni Nightboot. Dikitan nyo siya para ma-notify nyo rin kung nagla-live siya. Okay? Thank you. Kirby Lumanlan. Yan, dilista na kita. I-share nyo to. Sabihin nyo na invite nyo. Tapos meron ulit kayong entry for me. Okay? Yan si Kesha. Hi Kesha. Mega shoutout sa'yo. Kesha. Kesha. Janice. Tama po ba pag-pronounce ko? Yan, Keisha, mega shoutout po sa'yo. Diyan po sa nakapin, magbakas na lang kayo dyan ng aking premiere for today. Malapit na guys. Kukuha ako ng isang mananalo dyan para sa ating WH 24 hours. Ayan, hintayin nyo ako. Yan. Keisha. Janice. Meron ka ng entry for me. JC Dan. Magbakas ka lang dong. Baka wala na sila dong eh.
Yung naka-pin, huwag niyong kalimutan. Yan ang premiere ni host. Mamaya, malapit-lapit na tayo. Kukuha ako ng mananalo dyan, WH. Okay, bakas na po. Okay, thank you, Dudong. Done na po. Thank you, Keisha Janice. Thank you. Na-entry na rin kayo sa akin ha. Basta, pag nag-3K na ako, mag-a-announce ako. Pag kukunin na natin yung, ay bubunot na ako sa inyo mga entry sa akin. Dan Hosa nakapin. Thank you so much, Dudong. Guys, pag nag-LS ako, punta kayo ha. Okay, Chelsea. Yan, nagba na ba si Chelsea? For 1 hour lang tayo ang pa-entry ko na to. Kasi, alam niyo na, sibat-sibat lang. Opo, tita, sabi ni Keisha. Bulol ako. Tignan ko yung bahay mo, Keisha. Hindi ko pa ito nabigay sa'yo. Baba ka ng bahay mo. Ano? Kasi na ba yung binaba ni Keisha? Hindi pa nagbaba si Keisha. Si Dudong pa lang nagbaba eh. Dikit na pala to sa'yo sa akin, Dudong. Yung isa ko. Yan, 14 minutes na lang ating premiere. Mag-uumpisa na siya. Kukuha ako naman nalo dyan ng WH, ha? Kaya kailangan, kung may time kayo, hintayin nyo ko. Kurt Lumanlan, tamsak po ulit. Sa'yo rin ba yan? Iba po yan. Mega shoutout po sa'yo, Kurt. May bibigyan po kita ng pa-entry for me. Ang pa-entry na to is sa aking nalalapit na 3K. Pag naka 3K na po si host, tsaka po ako bubunot ng mga mananalo ng load, GCash, WH, at banana. Ang banana ang magbibigay isang aking brother na nasa Saudi. Ibinababa po ni Nightbot. Mag-type lang po kayo ng ganda ko, ibababa ni Nightbot ang inyong bahay. Okay? Thank you, Kurt Lumanlan. Dan po sa nakapin. Thank you, Kurt. Malapit na ang aking premiere. Kung may time kayo, hintayin nyo at kukuha ako ng mananalo dyan ng WH for 24 hours. Kurt Lumanlan, meron ka na po. Entry for me. Share nyo po, share nyo para kung sino yung pumunta dito na ano nyo, na invite nyo, meron po kayo ulit entry. Nagpepa-entry na po ako everyday for 1 hour lang ako. Yan, marami na po. So, pwede nyong ilagay lahat ng alagad nyo. Basta kilala nyo siya, ilalagyan natin ng pa-entry. Ayan. Binaba ni Nightboot ang ano ng aking brother. Yan, dikita nyo si Mr. Kiray. Ang aking brother. Okay? Dikita nyo na. Vergara, thank you so much. Nakalista ka na, be. Nilista na kita ulit. Share pa, share. Mabilis lang ito pa-entry natin, oh. Mag-third. Wala ating oras na ako. Ang init, grabe. Ang init dito sa Hong Kong. As in. Malapit na yung aking premiere. Dalaw kayo kung sino yung ano, kahit dalawa man na WH for my premiere.
Kilay is done for pack with video pa. Yan, si Dudong. Nagbakas ka dong. Baka busy si kuya eh. Magbakas ka lang dong sa mga binababa ni Nightbot ha. Pabalik ang kanyang mga yan. Mga legit natin mga kaibigan. Si It Showtime TV, hello. Mega shoutout po sa'yo. Mega shoutout. Salamat po sa tamsak. At salamat din sa tamsak sa nakabida. Inunahan. Yan, meron ka na pong entry It Showtime TV. Yan si Dudong. Sige lang po host. Salamat dong. Matutulungan ka rin yan dong, yung aking brother. Bibigyan ka rin yan para maka-grade 2 ka na. It's Showtime TV, meron ka na pong jacket. Pwede ka pong magbaba, makapagdikitan mo na kay Dodong. Si Dodong is mag-grade 2 na. Malapit na siya. Patapusin ng grade 2. Wala pa kasi si kuya eh. Host, bakit picture lang nakita namin? Gusto niyo ba ako makita? Agad kasi kagigising ko lang. Kasi talagang nagpapa-entry lang ako. Saglit lang. Hihilamos ako. Ipapakita ko sa'yo. Suggest ni Dodong eh, no? Parang hindi ka busy boss. Dong. Shy ako eh. Mary Anino, nakita namin. May Anino, nakita namin. Oo nga, pakita kayo host. O, saglit ka. Wow. Okay, live. Okay? Ha? Do something. Okay, later. Saglit po. Hi, this design for me. Brother ko yan, brother.
Tirati. Ah! Hello, hello, hello. Okay na ba? Para kung nag-iisa. Hello. Yan. Salamat sa inyo sa paghihintay. Malapit na mag-start ang ating premiere, guys. Baka naman. Kukuha ako naman nanalo doon, WH. 11 more minutes. 3 more minutes. Yan, nililista ko rin si Design for Me. Yan, mega shoutout sa 3 million in the house. Di mo pinapansin.
Yan, malapit na start yung premiere ko. Punta kayo. Kung sino yung huling magko-comment, siya ang aking bibigyan ng WH. $60. Angelic James, DTV, hello ate. May shoutout sa'yo. Salamat sa paharang. Meron ka ng entry, te. Meron ka ng entry, te. Thank you. Yan, punta kayo sa Nakapin. Premiere ko na. Malapit na. 60 seconds na lang. Mamimili ako ng mananalo ng WS dyan. Kung sino ang last na mag-comment. Yan. Ate Angie, nilista na po kita. Type nyo lang, ganda ko. Ibababa ni Nightbot ang bahay nyo. Ganda ko. Yan, Ate Angie, meron ka ng entry for me. Ang entry na to is sa aking 3K subscriber. Pag naka 3K na po si host, mag-a-announce na po ako ng aking pa-share the blessings. Yan. Then sa premiere mo host, may entry na. Opo. Thank you, ate. Yan. Mag-uumpisa na rin ang aking premiere. Kung sino man ang free, nag-uumpisa na siya. Kung sino yung last na magko-comment doon, siya ang mananalo ng aking WH for 24 hours. Nandito na ako. Premiere na. Start ko na. Lumipat na kayo sa Nakapin. Kailan yan rapo mo? Pag naka 3K na ako, te, saka ko i-announce yung ating entry na to. At dito ko bubunutin yung mga mananalo. Ang papanalunan niya is Slow, Gcash, WH, tsaka Banana. Doon naman sa Nakapin, yes po, opo, nauna po yung premiere, ate. Doon sa Nakapin, doon ako mamimili ng mananalo ng WH. Pumunta na kayo sa Nakapin, ang premiere ko ngayon. Ang huling magko-comment ang mananalo. Okay? Thank you. Nandito si Lilay. Tamsakdan po. Lilay, salamat. Yan yung tao dito sa sa LS, lipat kayo sa Nakapin, lipat kayo. O, kuya, premiere ko na. Dito na ako. Yung Nakapin, kuya.
Uy, sa tanan nga mga taga-barangay, panawagan sa mga dalaga ng soltero dira, mag-amad-amad na sa atong auditorium kay mag-aumpisa na ang atong pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Hala dira, luwas-was, bomba, birada, public engage. Okay, nanalo si Vergara. Lobat na ba? Okay, play ulit kita Vergara mamayang gabi. Alam ko na yung ano mo. Pinagbigyan ka nila Ate Ramen, no? Saka ni Kuya. Hindi nagmadali si Kuya sa kanyang pagpipindot. Okay. 10 more minutes to go. Matatapos na rin tayo. So maghahanda rin ako ng salad. Bangsak ko, Joshua ng Pantasya. Andiyan na naman si Josa, pa-entry. Yan, nilista ko na Josa. Thank you so much sa patusok mo dyan. I love you. Nag-silent ka kanina, di ba? Nagtamsak ako, hindi na ako nagpapansin sa'yo. Busy ka sa kakadut-dut mo eh. Josa Pantasya. Nako, Vergara. Ayun na, pa-entry na naman talaga siya. Ang dami na naman yung entry niya. Yes, so salamat po. Nakakalisa ka na, Pantasya. Yan, Vergara. Thank you. Ikaw yung nanalo. Pa-play kita ulit mamayang gabi, ha? Thank you so much. Thank you, Ate Rem. Baka nandiyan si Ate Rem. Wala si Josa kanina sa Kondo. Ang galing ko na pala yung nakapin. Meron ka na bang naka-ano na live mo?
Diyosa, baba mo kaya, ipipin ko para matusukan. Pero wala rin iba tayong bisita, kundi yung mga pumupunta rin sa atin, no? Salamat po. Always welcome, Vergara. Type mo lang yung ganda ko. Ibababa niyo na ikot yung bahay. Yes po, meron na po. Ibaba mo Diyos sa pipin ko. Baka meron tayong madalaw na sport. May makadalaw sa atin, edi you can tusok-tusok the pin because that is Diyosa ng kadiliman. Char. Baba mo na Diyos, ipipin ko. Parang magkakaedad lang. Jeline Gara, thumbs up po host. Hello Jeline, mega shoutout for you. Yan, meron ka ng pa-entry for me. Baka naman pwede mo pa akong i-share sa yung mga para more na may entry ka sa akin. Ang entry na to is para sa aking 3K subscriber. Mag-share lang ako ng konting makakayanan ni host. At dikitan yung aking brother na si Mr. Design Dikilay. Para nang sa ganon, manotify nyo pag siya ay nag-live. Nag-live din yan, kuya ko yan. Jeline Gara. Yan binaba ni Nightbot, yung bahay ni Mr. Design Dikilay. Type nyo lang ang ganda ko. Ibababa ni Nightbot ang yung bahay matic. Oh. Ay sana all matic. Nasa na si Diyosa? Nasa na yung ipipin? Ay, hindi na pala. Yan, Jeline, yung nakapin, patusok naman. Mamaya is mag-ELS yan. Magbakas ka na lang, babalik. Love mo ba ako? Thumbs up po. Hello, love mo ba ako? Oo, love na love kita kasi tinusok ko na ako. Yan, ililista na rin kita. Love mo ba ako? Yan, love mo ba ako? Thank you so much sa iyong patusok. Ito na po. Meron ka ng entry for me. Ang entry na to is para sa aking 3K subscribers, sa aking pagka-graduate. Yan, kaya ano pang ginagawa nyo, itusok na lahat ng inyong matutusok dyan para makagraduate na si host. At makabunot na tayo sa inyong entry for me. Hi po! Hello! Love mo ba ako? Hello! Salamat po. Always welcome sa'yo. Ikaw pa ba? Yan, ilang minuto lang tayo is matatapos na tayo. So, ang live ko na to everyday, nagpapa-entry lang ako para nang sa ganun, maraming kayong pagkakataon na ilagay yung mga ninja nyo or ano dyan. Para nang sa ganun is more na may chance kayong manalo. Yan, si Diyosa ng Mystica. Thumbs up po. Diyosa ng Mystica. Yan. Ililista na naman natin yan, Diyosa. Yung nakapin, love mo ba ako? Baka pwedeng pa-thumbs up. Mag-i-LS yan mamaya. Yan po si Marvelous. Yan, nasa Pilipinas. Yan, pumunta kayo dyan. Sasakit ang dyan nyo, kakatawa kasi ang galing niya mag-entertain na kanyang mga bisita. Baklang Kabayo. Thumbs up po with Kalembang All po. Hello, Baklang Kabayo. Mega shoutout sa'yo. Thank you so much sa yung pag-full pack kay host. Meron ka na rin entry for me. Ang entry na to, uulitin ko ulit, is para sa akin pagka-graduate ng 3K. Tsaka ako bubunitin ang entry nyo pag tayo ay naka 3K na. So, makikita nyo naman, pag na-notify nyo ako, kaya kailangan nyo kalimbangin ang all para meron kayong notification pag ako ay nagsimula na sa aking 3K subscriber. Pagtapos na ako, so doon natin bubunutin itong mga entry nyo ha. Baklang Kabayo. Yan. Bakit Baklang Kabayo? Wala bang baklang tomboy? Thank you so much, Baklang Kabayo. Mag-invite ka pa para more may entry ka. Diyos ang hangin, tansak po. Baklang Kabayo, kilala ko na po si Diyos ang bakla. Kilala mo na. Ay, naku. Marami talaga nakakakilala dyan eh.
Diyosang Hangin. Mega shoutout po sa'yo. Aga Mulata. Yan. Aga Mulata. Yan, meron ka na pong jacket. Pwede ka pong magbaba kung meron ka pong premiere. Pwede po ka pong makipagdikitan dyan, ha? Saglit, ha? Ilista ko lang yung sa apoy. Yan. Ako Milan Tres. Tama ba? Aiko. Yan, si Aiko. Yan, si Aiko. Meron ka ng jacket Aiko. Meron ka na rin entry sa akin. Aiko. Saglit ha. Nilista ko lang si Aiko. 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 Ano yun? Milan Tres. Yan, meron ka ng and for me, sino pa? Saglit, mabilis. Si Andy Tantamsak, RCB TV. Thank you so much. Si Andy. Yan, Andy. Andy Secreto TV. Tama ba? Sorry sa pag-pronounce ha. Baka po mali. Yan, dilista ko ng entry nyo. Ang entry na to is para sa aking graduate na 3K subscriber. Kaya kailangan yung ikalembang lahat para ma-notify kayo pag ako ay ano na ng ating mananalo. Bartolome, Dagohoy, mega shoutout po sa'yo. Meron ka na po, jacket. Yan, pwede po kayong magdikitan habang ako ay nagsusulat. Bartolome Dagohoy. Ang entry na to, uulitin ko sa aking pagkagrad ng 3K. Okay, Berta Labra TV, done for RC BTV. Thank you so much po. Yan, meron na pa kayong mga jacket. Slim Delicious pa entry na po. Opo, yan po, meron na po kayo. Saglit po, nililista ko po. Si Berto muna. Berto. Pwede nyo ipasok lahat ng inyong ninja para malista natin lahat. Para more na meron kayong chance na manalo, diba? Ang inyong winner is, makikita nyo naman sa aking thumbnail, Low, Gcash at Banana, tapos WH. Yan po ang aking makakayanan lang. Pasensya na kayo. At kailangan yung dikitan si Mr. Design Dikilay dahil sa ang ating sponsor ng ating banana. 10 to 15 banana ang mapapanalunan nyo. Depende sa aking sasabihin na papremyo. Yan. Cindy Buntoy TV. Dan Tamsak, number RCBTV. Thank you so much. Meron ka na pong jacket. Cindy. Doon sa nakapi. Cindy Buntoy TV. Pwede nyo lahat ipasok ang inyong mga ninja. Okay lang. Hanggat kaya kong ililista ko. Yan, naglilista ako ha. Kokoy Tagoro. Sorry may jacket ka na, Kokoy Tagoro. Invite pa kayo para marami tayo. Yan. Diyosa ng Kilay. Sandali. Comes Impas TV. Dan Tusok. Yan, Comes. Pagkita mo dito ng jacket, Comes. Saglit Comes. Comes Impas TV. Yan, may entry na ulit. Si Danica Sullivan Official Dan Tamsak for number RCBC. Danica, hello Danica.
Thank you so much po. Thank you so much sa inyong patusok kay host. Pakitusukan po yung nakaping. Yan po si Marvelous na magla-live mamaya. Ang ating kaibigan. Ganun din, kailangan yung dikitan si Mr. Dikilay dahil siya ang ating magbibigay ng sponsor na banana. Danica Sullivan Official. Kung meron ka na pong entry, sir. Tama po ba ko? Sir, salamat po sa iyong pagdalaw at pagtusok for me. Pwede na tayong sino yan? Si Manananggal ako, Dan Tusok Dikit Kalembang. Thank you, Manananggal. Thank you. Pagbakas lang kayo sa akin. At Manananggal. Magbabalik po yung aking yun, ha? Naglilista ako, ha? Dave Asintado. Yan. Diyosa na. Ayan na naman yung bad. Nalista ko na yung bad, Diyosa. Pala, pangalawa pala ngayon. Sorry. Yan, nilista ko yan. Diyosa ng Dave Asintado, meron ka na pong entry, ha? Naglilista po ako. Diyosa na. Uncle Dick Babski channel. Yan, Uncle, thank you so much po. Thank you. Yan, ililista ko lahat. Kahit mga ninja yan, isang tao lang kayo, okay lang yan. Para more na mayroon kayong chance na manalo. Pero kung pwede nyo rin naman ibigay sa iba, pwede naman yan kung hindi nyo na kailangan. Sabi nga nila, more you share the blessings, more na meron kang marireceive. Kaya kailangan din isip-isip kung kailangan yung ibigay sa iba, pwede naman. Okay? Yan, Uncle, nalista na po. Lagad ni Miss Barbarous. Kita ako, sis. Oo, kita ka. Nilista na naman kita. Alagad, sabihin ko na lang, no? Alagad. Miss Vergara. Nakalista na yan, ha, Miss Vergara. Dindo Salamangkero. Dan Tamsak. Yan. Dindo, lahat ng pinapasok mo, parang ikaw lang lahat yan. Nililista ko, ha. Bibigyan ko rin ng jacket. Salamat sa inyong partisipasyon at pasensya. Dahil mag-isa lang ako Salamangkero. Diyosa ng liwanag. Diyosa liwanag. Damihan nyo ang inyong pa-entry para may chance kayo. Maligno, Dan Tamsak RCBC. Hello, Maligno. Thank you so much. Maligno, meron ka na pong jacket. Bibigyan po kita ng entry. Ang entry na to is para sa aking pagkatapos ng 3K subscriber. I-share ko lang po yung kaya nating i-share. Para naman po, the more you share, the more you have blessings. Yan, tikbalang ako, Dan Tamsak. Thank you so much, tikbalang. Yan, meron ka ng entry for me. Ang mapapanalunan nyo is banana, WH load, Gcash. Yan ang mapapanalunan nyo. Kaya kailangan nyo dikitan si Mr. Design Dikilay. Ang mga binababa ni Nightboot, magbakas lang kayo. Diyosa ng Kadiliman. Eman Paris Vlog. Hi, host! Hi, hello! Tusok, thank you so much. Yung nakapin, huwag niyong kalimutan na tamsakan, ha? Yung kaibigan natin yan na nasa Pilipinas, na nagla-live din po siya. Masaya po ang vlog niya, ay ang ang live niyan. Uutot na lang talaga kayo sa kakatawa sa kanya. And meron ka ng jacket. Intoy Batusay Official. Dan Tusok. Intoy. Ang gagana ng mga pangalan na Intoy.
Intoy. Diyosa ng pag-ibig. Okay. Jackie Lou. Blanca. Dan Tamsak. Hello, Jackie Lou. Mega shoutout you. Yan. Kay ano rin yan. Intoy. Pare-pare lang yung profile. Yan. Okay lang yan. Ipasok niyo lahat ng yung mga kaninjahan. Jackie Lou. Yan, naka 1 hour na tayo. Naglampas na ako sa aking Diyosa ng pag-ibig. Diyosa ng espiritu. Saglit, ha? Bigyan ko lang ng jacket si Janice. Hello, Janice. Binilin Channel. Hello po. May shoutout for you. Meron na po kayong entry. The more you share, the more you have entry. At sabihin, invite niyo sila. Pwede nyo ilagay lahat ng yung media para marami tayong meron kayong chance manalo ng marami. Diba? Pero kung pwede naman i-share, bakit hindi? The more you share, the more you have blessings. Jati na pa. Hello, Jati na pa. Salamat po. Diyosa ng Espiritu. Diyosa. Espiritu. Yan. Diyan, tinapa. Meron na po kayong entry. Tinapa. Yan. Okay na po. Okay na. Jason David Official. Dan thumbs up. Hello, Jason. Thank you. Huwag niyong kaligtaan yung nakapin, ha. Papalitan ko na rin mga nakapin. Meron pa akong isang premiere na meron kasi akong premiere, so patusok naman ako. Sino pa? Jessa Saragobang. Jessa Saragobang. Ayan, palitan natin. Nakapina yung premiere ko naman. Patusok ako ng isang premiere ko, guys. Salamat po. Baka naman meron kang extra dyan. Mix Club. Saglit ha, saglit. Diyosa ng Espiritu. Yan, yung yung nakapin, patusok ako. Premiere ko po yan. Big Daddy, mega shoutout po sa'yo. Big Daddy, dyan tusok. Dikit Kalembang. From RCBC TV. Hello, mega shoutout po sa'yo. Big Daddy. Big Daddy TV, meron ka na pong entry for me. Angel Robles. Yan, meron ka ng jacket. Dan Tamsak Dikit from Kalembang RCBC. Thank you so much.
Angel Roblas. Diyosa ng Facebook, tamsak. Diyosa. Diyosa FB na lang na. Lahat kasi naman may Diyosa. Yan, i-type nyo lang ang ganda ko. Ibaba nyo na ang bahay nyo. Kung naka-pin, premiere po ni host, baka naman may time kayo, tusukin nyo naman ako. Patusok ako patusok ako sa premiere ko Yan, naka 1 hour na tayo. Napasok nyo na siguro lahat ng yung mga lagad. Angie, Belgi, mega shoutout po sa iyo. Thumbs up, dikit from RCBC. Angie. Angie, Bel, TV. Thank you so much. Meron ka na pong entry for me. Angie. Diyosa ng TikTok. Diyosa TikTok. Yan. Ang entry na to is for aking graduating for 3K. I share lang my blessings sa nakakayanan ni host. Kaya ano pang ginagawa nyo? Pag-graduating na ako. Bito Bukol. Bito Bukol channel. Dan tamsak dikit talaga. Oh, thank you. Thank you. Bito. Channel. Bito Bukol channel. Ay. Ayan natin entry guys. Thank you sa mga patusok niya. Piolo Pascual. Hello, Piolo Pascual. Dan tusok. Thank you so much, Piolo. Yan, meron ka ng Okay. Piolo Pascual. Ay, Pascua pala. Pascual. Isip ko tuloy si Piolo. Ay. Oo. Piolo Pascua. Piolo Pascua. Ayan, dikita niyo si yung ating sponsor na si Mr. Design Dikila sa Gatiba ba? Hanggang yung phone ko ulit. Dikita niyo yung ating sponsor ha. Naghang. Naghang my phone guys. Sabihat ka lang yung phone ko. Tan na po lahat. Diyos ako. Thank you, Diyos. Nalista ka naman po lahat. Sino pa yun? Nandyan. Layaw TV, Dan Tuso from RCBC. Hello, Layaw.
Diyosa ng Pantasya. Jessie Panday TV. Saglit Umpisa muna ako kay Jessie Panday. At mag-end na rin ako ha. Gagawa kasi ako ng salad. Kailangan i-freezer ko yun. Diyosa ng Pantasya. Kailangan natin thank you Diyosa. Layaw TV, meron ka ng jacket, meron ka na ng entry for me. Ang entry na to, uulitin ko para sa aking graduate ng 3K. Share ko lang yung konting makakayanan ko. Thank you, maraming salamat din Diyosa. Leslie Mosang TV, Dan Tusok. Okay, Leslie. Yan, nililista na kita ha. Salamat sa inyong mga patusok. Mosang. Ano yun? Mosang TV. Mosang. Si Mosang TV, yung bago ko pong Diyosa na bingo bagong dikit po sa'yo. Thank you! Bingo? Bingo. Okay, Diyosa, thank you. Sino to? McKinley Carmelotes. Ang hirap din kasi. Okay po, naglilista na po ako ng new pa-entry for me. Thank you so much. Mag-end po tayo ha. Lapit na. Carmelotes. Ang hirap magsulat no? Sino pa yun? McKinley Carmelotes. Meron ka ng jacket sir? Ano na ba? Maylene Pakurot TV. Yan, si Maylene. Dantansak dikit. Maylene Pakurot. Tikbalang ako. Yan. Dantansak dikit. Tikbalang. Salamat. Diyosa, stick na ako. Sakay, thank you, Diyosa, I love you. See you when I see you in your life. Taga Pagmana ni RCBC. Thank you, taga Pagmana. Yan. Taga Pagmana. Julian Santos official, Dan Tamsak. Thank you so much. Encanto ako, Dan Tamsak. Thank you. Mega shoutout sa inyo lahat. Encanto ako. Yan. Ano yung lahat ng ninja nyo lalahanin nyo lahat Encanto ako, Julian Santos. Mag-i-end na rin tayo ha. Kasi may gagawin si host. 1 more minute. Thank you sa inyong pagdalaw at patusok. Nalista ko lahat ng mga inano nyo Lilipat ko to sa box para mas maganda. May tampuhin ako TV. Yan, May tampuhin ako. Thank you. Yan, okay na. Thank you sa mga pa-entry. See you ulit sa bukas. May gagawin na si host. Thank you so much. Nasulat ko naman lahat. Eto na. Kaya mag-invite pa kayo. See you bukas. May pa-entry ulit tayo. Pa-entry hanggang makagraduate ako. Thank you so much. At God bless. Mag-ingat tayong lahat.
Huwag tayong sumuko na matapos lahat ng pasubok na to. At lagi tayong mag-pray. I love you all. Thank you and God bless. Thank you sa inyo lahat. Thank you sa patusok. Thank you, Kuya. Thank you, Diyosa. Thank you sa inyo lahat. Di ko na kayo isahin na. Thank you. Bye-bye. God bless. Bargar, thank you. Sa nanalo. Congratulations. Play kita mamayang gabi. Thank you.